Pareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. So, kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. mga dugang, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon niya ito kunyang bungal daw na inin Tuesday. Martes po ngunyan. Isyong tunay na yun, Anal daw na pigbabantayan kan mga motorista. ginabangan, kan kada. Kung pasakit o ginawa. Ngunyan na aldaw, pasakit. Dakula, so inilang kao sa diesel, 10.68. Adi, 365 sa kada litro ng gasolina and 1171 mga tugang sa kerosene. Yan. So, tipid-tipid tabi. Asikaso baso. Plano ho ng mga lakaw. Tangani po na di masyadong magulpi sa gastos. Okay? Bano, mga tugang, ako pa sa lingkod, Mardila dahing iba, salit sa nabirotian. Hanggang 12 o'clock po kita sa mga istorya, pangyayari sa palibot. Masarapin yan ang pag-ipag-ulay niya sa mga tawang nasa likod ka mga baretas. And siyempre, ang bulos ka ng informasyon na magali sa luwas sa pagigan Mega Force Patrol. Mapanagos pinidang pangangalap ng mga istorya para may balangibog sa banuan at sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Down dyan siyempre, nangyari sa muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nazarita sa 3rd District. Paling Jomar Bien sa 1st District. Partner Alar Mario dyan mga tugang sa City Hall. Si Karen Ala sa Kapitolyo Provincial. Si Baby Angel Mostaza dyan mga tugang sa Regional Center Site at sa Legazpi 4th District. Joshua James Bino, Daraga Area, sin siyempre Henry de Boy Mata. Ang mata ng DCGP sa kalsada, yung po dyan tumatrangko araw-araw para po makasama tayo at may paabot ang mga importanteng impormasyon na po dyan sa luwa. Lado technical, yan po si Kuya Juna Pulis. Pantang yaon man mga tugang si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department. Tuya pong IT. And siyempre tuya pong mga OGT from Sorsogon State University. Yan. And siyempre newsroom. Kompleto po ang Papa Mars Angels. Down dyan sina Ciara Meliron, Jenny Balaran at saka si Nicole Ann Gloriani. Kami po kapos minasaludar mga kababayan. Minapabensarang mag-morning. Ano man sila pinagigibo sa yung window ngunyan, ano man nain man kamo ngunyan. Sana po ay okay kamo, okay man kami. Deribano po kita sa programa unang pong July 21, 2026. Good morning kay Mading Corbala Oro, nakantabay na. Kiring man si Sir Noel Bismonte dyan po sa Pagkakay. Si Ate Nitz, good morning. Ate Nitz na Barcenas, tapos si Benji de Pogi. At saka si Kuya Bob Gandano na iling ko kasubago. Diyan po sa Legazpi habang kita nag-inot-inot. Yaon man mga tugang si Partner King Rinaldo sa Bangkiruan at saka si Sir Jeff Santos, Queenston, Australia, and nasa Melbourne si Ma'am Annie Armstrong. Sa Germany, amigo Bert Balino. Good morning, Tabi. Okay, mga tugang, without much ado, panatanan rakara ka mga istorya ali po dyan sa luwas. Nasa linya na Chief Jimmy Nazarita sa mga mainit na istorya sa Aramon Yato Report. Chief Jim, good morning. Please come in.
Chief Jim, go ahead. Direktor, Yes. maray na aga sa mga barantal. Madali lang sabi, Direktor, magilid ako, nasa highway ako. Okay, sige. Yeah, mga tugang, mapark mo na. Agilin mo na po si Jimmy. Nadakoptakan ko niya, no? Nasa dalagan po siya. So, yeah, Direktor, maray na aga sa mga barantabay. Nadagdag niya itong bareta, nagdagdag min gwardiya, tabi direct. Gate na sarong dakulang eskwelahan. Isabanuan ka na ginubatan matapos na kaso hapon. Nagluwas bagaso pagklaripikar kan na ginubatan PNP sa pamamayo ni Police Major Genevieve Osirin na igwanin sarong estudyante Aha. na nag-Mayday na kaputan na sarong baril. Nagtumar party so police dahil lang nga ni may panalimingan na ba kani sa Tacloban sarong eskwelahan nagparapambadil na estudyante. Ngunyan na trace na bako man na lihitimong badil kumbaga pig para edit siya na pagmostra mo gari tunay ng badil. Aha. Said itong post nakabugtak sa papuman sa FB kundi sa Mayday. Mayday. Day ngunyan nakaoro niya to so sa Rosa Investigador. So hapon nagtambay kita Director Mar sa nasabing eskwelahan tapiganap pa niya to kuta na sa principal. Nasa may importanteng lakaw may travel aon kumbaga in relation sa iyang trabaho. Iday kita natawanin pagkakataon pero nag-observe kita duman sa gate and sa mga tao may mga nakapaabot man pati sa tuyan na mga magurang na dahil sinda nagpanaugan sa ng mga estudyantes dahilan nga ni ka na sabing my day. Ngunyan Malaysia talaga na maski sa gwardiya inapot niya to niya kung anong pag-obserbar nindo kulang talaga ngayon nagralaog sa klase. Ngunyan itong mga gwardiya Director Mar dati sa Roman sanaan gwardiya sa gate. Ngunyan duwa na nagdugang. Pagkatapos may mga metal detector na. Ayan. May mga metal detector na. Imay na ron mo pagkaaga 4 mil na mga estudyante pagkapon na 3 mil. May naron mo dating wala kami kiarog kay ning trabaho dahil na nagpupundo sige na sanaan pang doop ka tong metal detector sa mga bag inseksan kan mga estudyante. Para kan suday pakiarog ka ng mga pangyayari Director Mar. Okay lang paturchil sanaan gwardiya pa tukaw-tukaw pagkatapos matindog mabukas kan gate kung may auto. Good nga, nagdagdag sa yung trabaho dahilan kan gibo-gibo kan na nangyari dyan sa Tacloban. Imay na ron mo, sabihin ka na sa ng 4 mil. 4 mil, saro-saro mong dudupan kan metal detector. Di natural, duwa. Kaya po, dagdagan si gwardiya. Takon may makalusot. Maringani, may metal detector. Takon so manual sa nang burukas-bukas kan mga bag, rimate. Mahaloy maray. Metal detector. Nakulaon po produkto kan PY saying metal detector. Gabos pating bag, nagtutulog. Ang pinakamagayong kan, kon daro na kula ang pundukan eskwelahan, bumakal sila itong walk-through. Sure, garo baga sa bangko o sa mall, maagi ka na dumaan. Ayos na. Ikaw dyan, say. Di manual digde. Di niya ako, si gabos na, pig-observaran ko, tinaguran na ura, nagsirong na dagos ako. Ako, gabos nagtatanog. Dahil maski so cellphone, may mga metal, nagtutunog man talaga, kaya mapipiritan kang pabuksan, dahil man nga kami pwede magbukas ka, sinda nagbubukas. Maski may sinsilyo. Nagtutunog, Director Mar. Pinapot ko, niya ako, igual lamang kamong mga kontrabando halimbawa na nindo sa mga bag ka ni estudyante
Okay man tabi Director Mar, nail cutter, Aha. wala man kibadil, wala man kikutsilyo. Naroon- Igwa kisigar, Aha. Sigarilyo? nalingawan da kan na estudyante, nagsuri man sa gwardiya. Oo. Nagasigarilyo nga ako. Kunayo sa luwas man nga ako nagasigarilyo. Kung nilalingawan ko ngayong iwalat ngayon ng sigarilyo. Basta matin yan, pinatapok na sana. Naramdaman ko lugod so pangyayari sa rong eskwelahan sa Sorsogon, sa Irusin garo ito, na nagkaganon yung pagrikisak. Rikisa, so kapubrihan, may paraknit na bag, may daing mga sipir na bag. Oo. Ano. Sabag man lang, pinagsilipig sa sirip. Di at least dyan, igwa pala ng pigamit na metal detector, tapos duwang gwardya, para medyo makurukaskas. Tapos metal detector, pagkatapos garis chopstick. Ayo. Tapos susukay mo duman sa bako, man kamutan ni susukay mo duman sa bag. Oho, garo so kunyan, garo sa, ano yan, so pang badol sa drum. Iyan na nga niyan, gari argan. Tapos susukayin mo kung ay nagtanog, nagtutusukuhan, sa metal detector, ilingon lalo. Tapos, pag nagtanog naman sa may hiksan, ayan, pasiguro man, sabi kan gwardiya, pasiguro man niya kami, takon sa hiksan niya, may naka-insert baga nga, kung anong kalibre, puslakan niya ka. Yan sabi Director Matan, dahil nga katong mga pangyayari, o katanang yung trabaho milugod mo niyan, perming tindog. Aha. Pag nakaralaog na, saka nga kami medyo okay naman. Ayan, okay. Yan sabi Director Maran, mga pagpasiguro ng unyan kan mga nasa eskwelahan. Aha. Na ito nabanggitan sa eskwelahan, ang importante, so seguridad, pagpapautob sa eskwelahan. Aha. And itong my day, nag-action man so police, nag-conducer nin pagpa-investigar. And iguaning police na sa lawas kan compound na pasiguro na maging safe ang mga estudyantes. Okay. Iyan sabi Director Maran sa tuya mga dagdag na informasyon. Sa pangalan kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, basta radyo, basta metal detector, hanapon sa na PYC Enterprises, Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGP News. Thank you very much, Chief Jim, and thank you very much sa PYS Enterprises at dyan po sa Orosite, Legazpi City. Bueno, dugata po ang istorya. Pagkali kay Chief Jimmy, nasa rin naman si Baby Angel Mustaza. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, maray na pagka-udto na, Sir Mar. Maray na pagka-udto na po sa tuyang mga paraan tabay. Nasa marahay man na kondisyon as an estado ang mga micro, small, and medium enterprises hindi sa Bicol Region kung kumusta na, Sir Mar, ang sitwasyon kini sa taho mangan kan mga kadipisilan na na-experiencean kan gabos dahil sa padagos na paglangkaw kan mga produktong petrolyo sigun ini, Sir Mar, kaya Department of Trade and Industry Bicol Regional Director Sir Dindon Nabola. Kan kaya, Sir Mar, na nasa 18,838 na mga micro, small, and medium enterprises hindi sa Bicol Region ang naasistiran na ka na DTI sa man iba-iba, Sir Mar, na paagi. Dahil lang, Sir Mar, padagos ang tayo mga inisyatibo kan DTI tangan ni magkaara sa sisteran ini. Pinaka-ultimo baga kayan, Sir Mar, itong ginibong 2026 MSME conference kung saan apera duman sa pagtelepon, Sir Mar, ka mga MSME. Ikaw sindanin mga pigiring veteran na mga talagang mahiling mo man itong mga inobasyon nila. At nakapag-share kan sa inang mga insights kung paano mas magiging kasabayan ining mga saralit na nagnenegosyo digdi sa tuyang rehiyon. Iyo may nagreklamo na nga ni na naapiktara na sindakan krisis sa petrolyo. Kunya na nga. Kaya talaga, Sir Mar, maluyan na ang bintami, kaya pigsabihan man sila mag-innovate nga kamo. Dapat ibo na atraktibo ang sindong mga produkto. Opo, ang sabi nga ni Baga, Sir Mar, ni RD Dindo kayan, ang merkado bako lang digdi sa lokal, maging sa international, Sir Mar, ang nag-iibang ngayaan needs kayan, and then nga day man nga pwedeng kung ano ngaya, particular na itong sa packaging, day man nga gustong sabihin na, duman nga kita mag-steady sana, kay po nga maging competitive kita. Yeah. Dahil sabi nga ni Baga kayan ni RDC Chairman at ni Albay Governor, the competition itself is very tough. Ayan. Tsaka, it's good na may social media. Kung marunong ka magkuti-kuti sa Canva,
makaka-display ka kay mariray na klase ng produkto and send it to your friends. Yes po. Ay, tanganing bala man sa friends mo mag-send sa iba. Di, may maiwas ka ng market. Opo. And Okay. basta duman, Sir Mar, sa monitoring kan DTI Bicol, sa anong na mga probinsya ni sa Bicol Region, sa nakalihis ngayang anong na bulan, wala man ngayanin masyadong kalamidad na na-experience nga di, kaya nga dakulang bagay pa ini, alagad nga ining ongoing eruption man ngaya ka na bulkan, anday man nga makakapekta di sa pagninegosyo. And anay kinaugma duman, Sir Mar, ni Ariadino dahilan pa sabi niya, we are hitting the bottom line ngayang unin na taon, pag-abot niya sa sales, andyan sa export, lalo na Sir Mar itong pagpapartisipar baga sa mga international na mga trade fair, pinaka-ultimo kaini itong su ambiente, nasa limang MSME, nakapag-generate ini Sir Mar nin $1.1 million. As in itong su engagement man dyan sa may partikan Kaohsiung, Taiwan, nasa 11 na mga MSME duman, na dakula man ang natipon kay ni Sir Mar when it comes to investment, and itong su mga nagnenegosyo duman, itong sa mga nagpartisipar duman, mas napahiwas sindaan sa indang merkado. And bunyan, Sir Mar, na Agosto, pinaka magayon na bareta sa gobyerno provincial kan Albay, Sir Mar, bad ma-follow up ini ni Karen, Sir Mar, dahil ang sabi ni Sir Ardidindo, gobyerno provincial kan Albay, nag-fund, Sir Mar, nin sarong nagkatira mga MSME na dadarahon sa Melbourne, Australia. Ay, wow. Mailing mo naman si auntie mo. O si Lola mo. Mailing mo din si Lola mo. Opo. Si Ma'am Annie. Si Lola Nita. Okay. Oo. And ang kinaugmahan na, Sir Mar, Melbourne, dahil sabi ni... Melbourne, Australia. Anong dadaraunin na dumaan? Day pa ini, Sir Mar, ang detalyos da kay ni yaon sa gobyerno provincial kan Albay. Okay. So duman kay na after kaining su telepon dyan sa DTI, may ipiglalatag su gobernador na dadarahon man ang nga ni sa Melbourne, Australia. Pero day ko nga kapot itong full details kung pirang nga MSA dadarahon niya dyan. Pero suportado na ini and nakalinya na ini, Sir Mar, piganap lang itong so fixed date, basta August yan, and dako lang kaugmahan as in pasasalamat ni DTI Bicol Regional Director Dean Dutol kay RDC Chair as in Albay Governor Noel Rosal dahil niya kaparte nga yakan na itong so Sir Mar ang pagtransportar, pagbiyahe, akomodasyon, partly nga ya, pigpunduhan nga iyan kan gobyerno provincial kan Albay. Ayun, di preparar sa mga mapartisipar, yung consistency kang produkto, asin kan consistency kang namit, dapat na pwede. Dapat mantinido yan. Tadi sila, Yes po. marumduman ko so nangyari kay ito sa nata di Coco. Nagabot pa ano? Pertina so ka-order kan Japan. Nagkay Apo. ganing kalukuhan so iba. Darakulan ko Ay. pad sa gilid. Sa tahaw, sa radit. Di na baldi, so hapon. Dahil nalugod. Oo. Kaya sa bagay yan, Sir Mar, sa pigihiling na dapat idadara talaga dyan itong sumay kapasidad and talagang marahay man produkto na ipipresenta dyan, Sir Mar. Yan, saka yung makugos talaga kang konseptong yan na palawak ang horizon niya na mag-reach out sa ibang market bako sa nang dyan sa lokalidad niya. Yes po, Sir Mar. And napakapunta na ngun yan, kan DTI Bicol, itong may mga saradit pa na negosyo o may mga plano man na mag-gibo o magbilog ni na pagnenegosyo. Magduman lang, Sir Mar, sa mga negosyo center sige dahilan ta preparado ang DTI na mag-assistir, as in mag-extender man yung tabang na kinakaipuhan duman sa mga nagnenegosyo dahilan ta sa ubagay yan, Sir Mar, and iyan ang may pinaka-backbone ng GAD pag-abot sa pag-i-empleyo, bako lang digdi sa Bicol Region, kundi sa bilog na nasyon. Yeah, dakulang bagay itong Mentor Me na programa. Kapatid Mentor Me program. Dakulo na natabangan talaga from accounting up to pati na pag-develop ka mga products kung paano maging attractive sa market, talagang gagabayan ka man. Yes po, Sir Mar. Okay. So, yan, Sir Mar, ang mga marahay pang mapagbabareta sa man kan pagnegosyo sa mga micro, small, and medium enterprises sa Bicol Zone. Halos sa tuwi akan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City kung kamupuan naghahanap ni mga metal sector niya po sila dyan sa Barangay Orosite. Enzo Mostaza, DCJB News. Thank you very much, Baby Angel. At saka siyempre, yung po mga naghahanap ng Push on Talk over radio, o yung pong POC radio,
Kaya ang ginagamit ng ating po mga kasama. Available po yan dyan, mga tugang sa PYC Enterprises. May iba-ibang klase po yan, no? Pero ang pinakamagayong kan POC, because yung pong pigaabot niya tong line of sight na problema kan mga ito bagang traditional na VHF and UHF radios, nahali po yan. Dahil mo kay puning antena. Basta may signal ka, because ang mga POC radio ngan may SIM card. So parang nag-operate ka ning cellphone, agay ba lang, taday ka ma-dial. Once you push mga tugang di yung button, ma-receive ka na duman sa kaparte mo. Okay? So yan po tabi, ha? Kung gusto po nindo kayan, mag-jump po kamo kay partner Raul, kay primong Raul Calio at kay Marisa. Kung dahil man kamo, pwede bang kamong mag-contact sa kuya, tagiyaan ko kamo. Diba? Okay, mga kabayan, we will be back. Stand by for more stories. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, 7 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglalauman na kang defense team ni Vice President Sara Duterte ang desisyon kang Senate Impeachment Court na aprobaran ang mosyon na ipasubina ang financial records kang bisa sigun iyan kay Defense Spokesperson Attorney Michael Pua. Apisar kang desisyon, pigirespeto kang depensa ang desisyon kang impeachment court. Magigirumduman na kasuhapon naging matindi ang balyuhan ni mga argumento kung dapat na ipasubina ang financial records, bank records, Anti-Money Laundering Council o AMLC reports as in tax documents ni Vice Presidente Sara Duterte. Yan ang Baret Akali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@tagcor.ph. Sa indung nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division an sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyo gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, magadugang balik po si Papa Mardila dahil ibang sadit sana pero tiyan sa programa. Aramon Yato ngayon pong Tuesday. And good morning kay Sir Peter Ofracio. Yeah, good morning po tabi sir. Thank you for dropping by. Duman po sa mga kababayan po natin ha. May ano yan, baga gusto niyo ng homemade na longganisa na mayroong ano yan, regular na namit o kaya may spice at saka garlic. Ha? Sarap na alagang sulit pa. 100% mga tugang na preskong karne. Tapos daing preservative, garlic and juicy, perfect for breakfast. Yan ano nindo, i-order nindo kay Sir Peter Ofracio. Hanapin niyo yung Facebook page, Facebook ni Sir Peter. Comment kayo doon sa kanyang comment sides and mag-order po kayo para puwerte ang karaon. Salamat kami Sir Peter at saka sa mga membro natin kang Kawalikat Civicom 349 diyan po sa Kinubatan Albay, good morning at malapit na po ang piyesta dyan, good morning po tabi Sendo. Alright, yun naman kay Ma'am Lilet, good morning po tabi.
Okay, bueno, dugang tan istorya ali po dyan sa luwas. And good morning kay Sir Chiel de Vera, Don Miguel Chiel de Vera, at saka kay Bing Ben Bores, nakantambay po sa tuya pong programa. Nasa linya na, mga tugang, si partner Al Armario dyan po sa luwas. Partner, marinaod tuna, mataginting ang init. Baldes. Salamat, tabi. Partner, talagang malanit-lanit ng init. Anyway, sa informasyon pa, gusto man ma-regulate kan gobyerno lokal ang mga negosyong saradit na nagbuburotuan dyan sa northern area kan Legazpi. Arin yan. Particular dyan sa may Pawa. Sa may kunyan, sa may dakulao na ano yan, na imahin kang Our Lady of Salvation. Tama, tabi, partner. Ipinag-ibubugaan kahit doon ni Kito ko. Iyo pala na nagpag-ibukayan na dakulao na imahe na yan, imalay na dyan sa Pawa. Aha. Kanyan dakulao na nagiging tabang yan para sa turismo. Kan bako sa nakan Pawa, kundi sa bilog ng Legazpi, dahil saro na yan sa nagiging pasyaran kan mga local tourists and even foreigners. Binuksan garo ang barangay to cater those people na may tusok-tusok, tangani na kung sumay nagkaparasa dyan, igwang makakan. Yes, oo. At lalo mo niya na kumbagan mayon, medyo aktibo ang sitwasyon. Magayonon magtanaw sa lugar na yan. Bako naman covered kan danger zone. Kaya nagiging pasyaran lugod kan mga turista, mag-local man o mga dayuhan. Yan sa recommended baga na ano yan, viewing site. Opo, viewing site kan Legazpi. Kaya siyempre sa turismo kakambal ang negosyo. Nagburotuan na so malay na mga negosyo dyan, and nakakabot karaman kan gobyerno lokal. Agad kay puhan daw ini ma-regulate. Ayun na nga niya sa iba, kulang man sa disiplina, lalo sa basura. Pero yan problema kan. Kaya dapat areglado. Tayo yan ang mission man ang di ba Marbella baga. Task Force Kalinigan asin kaayusan. Dapat ayos ang palibot. Di bali magnegosyo, basta ayos ang palibot. So yan ang sa pigutukan ko yan. Gobyerno lokal dahil nakabot na yan sa Karaman kan Alkalde, and personal yang nahiling mananggad ang sitwasyon. Ayan, sabi niya, irregulate talaga yan. Talagang may koordinasyon ko niyan na gobyerno lokal asin na barangay para maging diretso na ang mga negosyo dyan in kaso. Pero kay puhan, i-regulate man giraray kan gobyerno magpon sa barangay, sagkod sa city level. Correct, okay. So, partner, yan pa na informasyon yun ay digdi sa lawas, Al Armario, DCGB. Thank you very much, partner Al, mga tugang. Dugay nga itong istorya po yan, ali po dyan sa luwas. And good morning kay brother Miles Samar. Dyan po sa ano yan, sa Pilar, Sorsogon. Good morning po tabi mga taga Pilar, nakantabay po sa programa sa Radio DCGB. Good morning po tabi. And may baluko na naman. Problema nito, ano yan, bro. Uning Pilipay, tako digdi. Pero ning baloko, garo day kita kaini makadalita. May problema na naman kita. Iba ng ang kasudba kay nakakaon ako sa sarong restaurant, mga tugang. Napiglilikay-likayan tangani ta pag nakakaon kita kikalaban, itong mga pagkaon na high in purine na trigger ang uric acid ko. Katapara nagkaon akong pansit na rimati. Siguro ito, igwa na naman kay itong tinuktok mga tugang na payo kang hipon. Kasuba ako pagdiditang aga talagang kuriyo di kita. Kundi nakatudan ta na kaya yan, naging parte nga sa mga training ko ito sa Indonesia, how to endure pain. Diba? Lingawan mo sana ang may makulog ka. Right sana.
Di ba? Tapos inuwang kibulo mo, medyo marayrahi na iro-iro ko ng mga tugang sa tuhod ko. At saka natitiko-tiko ko na. Pero kasuba ko talaga matindi eh. Halo yung kung aning maaman sumarita ni Karen, ay ni Nicole. Dati maabot si Nicole yung plansado na. Kasuba ko talagang day kaya eh. Medyo talagang kinurukalin ko pati ako. Matindi sa tama at saka pero at least ngayon okay na po tabi. Thanks God. Sabi baga, tiwala lang ngayon. Tiwala lang. Alright. Mga tugang, diwan po sa mga kababayan tao. Iringat po tabi kita sa pagmotor sabi ni tama, sabi ni Brad, sa isip mo sa nang yan, tol. Yun talaga ko natisting ko na, tol. Natisting ko na kayo. So, kataga sa bagang payo ko. Titiristing ko, Sus Mariusip. Kung may problema, at least aram ko na kung anong lilikayan ko. Kaya lang, pag nagkaon ka sa restaurant, tayo mo aram kung ano sa mga ingrediente dyan na may kalaban ng kapalan, yun, nadidisquido kita. Kundi namamanage na naman sana. Salamat man mga tugang kay Doc Chris. Nagyanan. At yung renisita sa kanya sa kuya, talagang dabis-dabis. Automatic. May plus report kita. Mga tugang halit dyan sa luwas. Chief Jimmy nasalita na sa linya. Chief Jim, go ahead, Chief. Yes, Director Mar, pasiring kita, halik kita sa sarong lugar na on assignment. Ngunyan, on assignment na naman kita. Dahil ang taiguanin ako ang bomba sa sityo sa Sugong, Purok 5, Barangay Ilawod, Kamalig. Basado sa pag-confirmar niya to pakipag-komunikar kay Kapitan Edsil Garcia, confirm na igwa, nakuha, dahil may establisher pa kung anong klaseng bomba. Dahil pa man masabi kung vintage bomb o luma ng bomba o anong klase? Vintage bomb karoon Director Marta na kakwanda tamay pa proyektong farm to market aro duman sa Purok 5 na agihan kan bako maray nga nita dahil man na trigger. Pag hiling ta laba mga more than 1/2 meter daan laba. 1/2 meter? Nako, sa pigulo garo kan eroplano Iyo, sa pigulog kan eroplano sa mga gira gagamit. Yan ang pertiyo na batingting. Inda, dahil ko pa nailing, taday ko pa matanogon ang paginibong kampana. Ngunyan, naka-antos na ini sa karaman kan Philippine National Police and nag-ayaw na duman sa area Kasubago, nag-proceed na and nasa proseso na kikinigwagin, proseso man gayon din kung paano ini halion. Kiko anin dayan sa pagikan sa mga eksperto dyan sa Explosive and Ordnance Division. Pagkatapos si Sara ni dayan o kaya naman si Sarabay na nandi-detonate didarayan sa may puwerang lugar na daing madidisquido, sarabay-sabay na nandi-detonate. Then sa nabutan ko pa naman. Okay, sige. Kuan kaya medyo nasa distansya daw akong lugar and pasiring na ako duman. Confirm na igwanin bomba. So mga kaito pang bomba. Gari puon ki nyog kadakula. Talagang gana. Dakula yan. Pero kumpleto pa da basado sa pagkipaguro niya to sa kay Kapitan Edsil Garcia. Kuan pa da gari pwede pang sumabog. Iyo, maringani day na trigger adi. Day man. Ayan. Sige. Yan, tabi Director Mar, ang sa to yung mga dagdag na informasyon na bangan ng development kani proceeding ang DCGB News sa area. Out naman ako, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Sai. Jerome, pakiano na tabi may bisita ko. Pakipala o daw tabi. Garo niya ako na si board member Carol Siga. Ayan, do tabi. May appointment sa tuya si board member ang sakuyang kababayan sa First District. Yan. And board member Carol Siga, mga tugang. Good morning po. Good morning po. Ayan, okay. Good morning po tabi, ma'am. And thank you sa pag-honra kan sa muyang invitation na makauron mga tugang ang chairman kan Committee on Energy. Diyan po sa Sangguniang Panlalawigan. Dakol na po ang mga naghahapot man kung kumusta na ang status kay ito po na pigbibilog ni na Ma'am Carol na Renewable Energy Ordinance. Yan. Ngunyan po baga kay puwan ta ng magkaiguan ng alternatibong pagkakuha ng enerhiya kabus kita nasasakitan
So yaon man sa ng aldaw. Yaon ang geothermal, yaon ang wind, at saka yaon ang hydro. So igwa kita, blessed po kita digdi sa Albay na igwa kita. Kaya lang, kay puha na igwa ning roadmap, igwa po ning mga dapat na regulasyones, mga susunod doon, para hindi maabuso at saka hindi man makaapog sa iba. Ma'am Carol, good morning po tabi and welcome po sa programa Aramon Nyato. Good morning po, Kuya Mar, and good morning sa gabos po ng mga listeners and viewers kang Aramon Nyato ito. Ayan, ayan. It's good na maugmao na makaibanan ang kunyan. Ang mga leader sa First District. Thank you po. First time ko po digdi. Iya ba? First Okay. time. Ma'am Carol, kumusta po ang status na kaining pigbibilog nitong ordinance? Naramdaman ko 2 years ago, tama, 2024. Yes po. Nagkaigwaning declaration ang provincial government na mag-shift kita sa renewable energy by 2030, 100%. No? Yes. Pagkatapos nagkaigwaning itong pagtiripon dyan sa Oriental Hotel, itong Renewable Energy Summit and Investment Forum. Yes, Ayan, po. So, hanggang sa nagkaigwanan in pagbilog ng TWG sa probinsya, nagbilog ng roadmap, and then sa Indo on your part, nagbilog mo po ka ba ng ordinansa. Kumusta na po yung status kayo? So, tama ka po, Kuya Mar. So, renewable energy started during the time pa po kantugang ko ni kay Apa. Board Member Vic Siga Jr. as the Committee Chairman on Power and Energy. Yes pa. So, initiations, talks, nagkaigwa mananggat na summit here, and nagpapreparar na po sinda kayo for the Renewable Energy Ordinance. Kaya lang po, dahil po ito nag-push through because syempre naabutan na po kita kang election. But there were already ordinances na mga draft. Tapos pig-renew po ini giraray sa tuya kang renewable energy groups together with the Office of the Governor na during the ELA talaga po, nadangog po ni Governor Rosal na saro po sa executive legislative agenda ko was for renewable energy in Albay. Opo. So, tinaraman man po kay ito ni Governor Rosal na he has the same priority. So, sa spiktaram ko po during the ELA na ang preference ko sana mainot po ang probinsya kang Albay. Yes. We should initiate first renewable energy sa satuyang mga sadiring mga building. Yes. And of course, being the committee chairman also of the Committee on Health and Social Services, inutuntang mga ospital na provincially operated and managed. Kasi nahihirapan po kami na magkaigwang stable na electricity for our hospitals sa mga island barangay, island areas like Sama nito. Ayan, Sama nito po because of nagfa-fluctuate ang electricity, and then sa Villahermosa, Rapu-Rapu, and Batan. Sa Batan. Opo. So, iyan ko ta na syempre, but of course, dakula po ang kailangan tang budget for transitioning to solar power ang satuyang mga hospital. Pero very positive man po ang sakuyang outlook because dakulaon po ang suporta. We have the Albay Chamber of Commerce, the renewable energy groups, and then the different sectors supporting us sa pag-create kang ordinansa, kang renewable energy. So, nag-initiate na po. So, we had the second committee hearing. Okay. Last week, it was headed by my vice chairman, si Brian Arandia. Opo. Kasi po, naka-leave po ako at that time. Pero, pig-continue me kasi pareho man sana po ang mga guest. And then, we were by section, so pag-tackle mi ka ito. Because, syempre, together with the Provincial Legal Office, kailangan ta po i-decipher so mga sections kasi may mga request kitang incentives for those na malaag po ki solar power in their homes. Kasi syempre gusto tamang po matabangan ng mga tao na maging paborable po sa inda ang paglaag ng mga solar panels. Kasi makakatabang ito sa inda in the long term pero syempre may diit kitang gastos. Yes, saka igwana pa ni mga template kitang pwedeng arugan sa ibang provinces na pinag-ano nila sa buwis. Diba? Sa buwis. Baka may mga discount, nagne-negotiate po kita. Kaya medyo nahahaluyan po kita because we are negotiating some forms of tax incentives. Yes. Para po sa mga malaag na mga solar power sa indang mga buildings, businesses.
para maingganyo po sinda. Yun, bagayon din, kang garo kang nakaaging public hearing, garo may representative na from Department of Energy. Yes po. Yan. So, magayunon man po because being a national agency, naugmaon man po kami duwa ni Board Member Brian Arandia. So, Department of Energy gave us priority. Nag-atindir po sinda from Manila po. Yes, opo. And then from Manila, nakiki-coordinate na po sinda sa kuya. They were asking me questions already. Anong mga dapat na darahon po nindang mga detalye? Anong mga kailangan ano? So I was informing them na sabi ko, if you have any other provincial ordinances in other regions na igwana po na aro kayong renewable energy para mapag-adalan mi, baka applicable man sa muya. Any sabi kong tabang na matao kan Department of Energy para mas maging magayon, inclusive, and para sa gabos na tao ang satuyang ordinansa. Ayun. Clean and Affordable Renewable Energy. O yung CARE ordinance ito, di ba? Yes po. Yes. Intensivizing. Yes, incentivizing po. Yeah, yung pag-utilize ng mga renewable energy. So, in a nutshell, ano ang pinakalaman kini tabi, ma'am? So ini pong ordinance na for renewable energy is we have a roadmap po. Yeah. It will be presented, I believe, this August. Iwag po kitang another August 5 to 7. 5 to 7. So, In Oriental po ulit. Apa. The roadmap for clean and renewable energy sa Tuya po, sa province of Albay. Dakulang bagay yan, ma'am, sa pagkakrap Yes, na I yung think ordinance. ang magayunon po, dakulon po digdi. Kung matapos mi po, ang samuyang deliberation and pagpakaray kang ordinansang ini, we wanted it to be presented sana in the summit. But of course, data mahidali kasi dakulon po kaming mga piga-tackle with the legal office. Yeah. And yung may mga findings po sinda na pigahanapan tang paagi to legalize the incentives po for our kababayan, syempre. Ayun. Pero yung priority talaga nito is maging 100% renewable energy. Yung Hopefully, mga sa opisina. Sa mga opisina. Mga offices, di ba? Yes, of course. Yun muna ang una. Mainot no? lamang po ang provincial government of Albay or sa mga businesses po. Kasi dakula po ining tabang, especially with the increasing electricity bills po natin. Yeah. And nakaaging Saturday, naging bisita ko ang Aleco, yung core plan division chief nila. Hindi na po't kumanong naman sa metering system. Mayroon na pala sila. Meron na po sila. Ang problema, dahil pa po siya na masyado na i-implement. Because may mga may mga kaipuan na requisitos. Yeah. Just like po in Manila, ang metering system po, net metering po pan for those having solar powers in their homes or in their businesses, kailangan mo po i-apply. Opo, yeah. So, dakulong pong requirements. Medyo very tedious po ang requirements, pero syempre, ang magayon po kan, once na na-comply mo man po, so pagpapabakal mo pong renewable energy sa Aleco, dapat i-deduct po ito sa bill mo. I-offset yan. po Hindi yun nila kas na ibabad, dapat offsetting, di ba? Opo. At saka nabanggit ka sa ako nung Saturday na ngaya, so may existing ng mga connections. Opo. Tapos nagkikoning solar. So parehas masana su magiging requirements, yung title, ang kaiban lang idadagdag mo na duman sa imong electrical plan sa solar system. Yes, kasi igwa po siyang ibang linya. Tapos yung kumpirang kantidad kan itong itong anong apod kito? Bilateral ba naman? Basta, yung dalawang klaseng, yung may in, saka out may in and out. Diwa na po siyang na kontador. Kung piraso kantidad kayo ito, ibabawas kung piraso kantidad man ka metro. And ma-reflect po iyan sa billing mo. So, very transparent man po. It should be transparent na masasabutan po ka mga consumer na ini po so na-generate mo during this period of time and ini man po ang i-deduct sa imo kang power supplier. Yes, so, dapat ganun po. Now, itong ating ordinance, sasakop ba ito naman sa mga paplano kan mga investors na mag-put up ng power plant? Oo,
Kaya po siya medyo nahaluyan. Pati po yung mga investors, we would be giving incentives. And I believe na meron na pong mga investors very interested here in Albay. May naka-pipeline na eh. Meron na pong meron mga yata sa Daraga very area interested. Sa totoo nga, nag-reach out man po sa Kuya Su Aboitis also. Opo. Very, man po, das in the positive with regards to renewable energy. Siyempre, medyo thermal na po sinda digdi. Any other... Yun ang pinakamaganda, ma-include sana. Ma-include po sila. And they are very willing. Ang magayon po, sinda po so nag-initiate. They contacted me as the committee chair of Power and Energy. Naghapot po sinda. Can we get a copy of the ordinance? We are interested to support and to help. So, very magayonon po. Opo. Unlike po some sectors na talagang dahil po nag-attender kay committee. They na-attend. No? Ayun. Pero bagayon din tayo, pati yung Philippine Movement for Climate Justice is very active na magsuporta. Very active po sinda. They have been visiting my office po continuously and we are continuously in touch. It's just that po na dahul po kitang mga komitiba na pigasikaso and pigtatakel. And ang magayon man po, since continuous ang communication, sooner or later, matatapos na po ining ordinansang ini, which will be beneficial for everyone. Opo, yan ang basta working kasi. Working. It is a work in progress. It is a work in progress po. Opo. Okay, so, yan po pero dyan sa mga ilang ordinance bang pinag-craft natin? Dalawa? One ordinance isa lang. One ordinance po for the whole province po of Albay. Ayun, opo. Pero ngunyan, igwa ng hospital na solarized na? Wala pa po. So, I'm hoping po na once na ma-craft and ma-finalize na po ining ordinance, I will also request sana the creation of this ordinance na inuton po, i-embed po sa ordinance na inuton po ang mga provincially owned buildings. Dakulang kabawasan niyan. Yes po. And kung maaari nga pati garo mga eskwelahan. Iyo po. So, gusto ko po siya ipa-include in the ordinance kasi syempre, kailangan, as the provincial government, mainot kita. Correct. Mainot. Bago po ang iba, bago ang business sector, bago ang mga private homes, mainot po ang provincial sabi na, as a leader, you have to set us an example. Yes, we should be an example. And, siyempre, it is an investment. Siyempre, being an investment, long-term po ang balikan. Baday po ang data po, mafe-feel tulos ang balik sa tuya. But later on, mafe-feel ta po na so na-generate ang energy na may kabawasan sa expenditures. Saka it will also create employment, di ba? Yes. Magkakaigwa ng opportunities sa mga iba natong kababayan na may hilig dyan sa magkuti-kuti as in mag-repair. Yes. May kakataon na sila magkagawa ng trabaho. Yes. Opo. Okay, so ano na ang may rin pang sunod na public hearing? Ang public hearing mi po na masunod baka po next week. Kaya lang po ang pigre-request pirmi po kang DOE being Manila based sinda po. Mga 1 to 2 weeks advance ang invitation. Kasi po nagre-request din po sinda sa indang mga superiors na malayog pa Bicol. Ayun, garo nagdidikan sa si Director Di Guzman garo Ruby. Iya po, duwa po sinda na nagdigdi and very very progressive po. So, nasa inda pong mga inputs na natao po for our ordinance. Ayan. Ano yan, ma'am? Pigtawan mo ng timetable ang sa imong sadiri. Iyo po. Gusto ko na po siya matapos soon. Gusto sana within the month of August, hopefully matapos na po ang ordinansa na ini para po madepensaran na po sa plenaryo. Yan. And I hope na matawang ka mo ning yung board, matawang din ng kopya kang roadmap. Yes, para mas madali ang pag-adal. As of the moment kasi, yan po so naging question during one of our deliberations. They po somewhere na-present sa roadmap. Yes, opo. So when we had a committee hearing, sabi mi, sana we have also the roadmap so that we can identify talaga kung kaya ta ba talaga, so gusto ta na by 2030, we are 100% na renewable energy. But I will reserve my opinion, but I think medyo mahirapan po kita by 2030. We having only another 4 years. So I believe it would be mas
conservative to say na gusto mi halabaan mo na. Iya. Mas garo 50% ngo na. Oo, di ba? Mag-gradual po kita. Kasi baka kasi sabihin kang mga tao, Biglaon na. nagtaram ka ngayon 2030, 100% na ngayon. O, tapos ngayon, baka sudyaon po ako. Yeah. At saka mayroon ding mayroon din na dapat na i-arrange with the ALECO. Yes po, there is a gradual transition po. Yes. Sa mga committee hearings, we invite all sectors. So, Uh-huh. ALECO is always invited. So, mahiling mo po dyan ang debate. Pero maganda yan. Yes, Ano naman yan para maging fruitful, Yes. we have to get all the sides. The opinion of everyone is very crucial for the ordinance. Yes. Ayan, the ones na po na naging naipasar yan, talagang i-implement na po yan to the fullest. Yes. At least dapat wala tayong maging problema. Yes Diba? po. Tsaka syempre po, with the full implementation of the said ordinance, we hope na all government units should Yes. follow. Kasi po, syempre, ini-ordinance hali po sa probinsya. Opo. So, dissemination to the local government units, sana, ang gusto mi man, 100% man po ang suporta ninda sa MUYA Yeah. para ma-implement din in their own jurisdictions. Ang maganda nga ni Kayan, during the public hearing, ining mga local government units Yes, must po. also present kung anong plano nila dyan sa Yes. renewable energy in We their will be inviting localities. them. Opo. Kasi di man pwede po na kami lang ang probinsya Opo. ang magparapush kay ini. Kailangan ta po all sectors, especially LGUs, dapat magsuporta po. Yes, pa. Okay, so, ayun. Yan, saro lang yun sa komitiba mo. Iyo, saro lang. Saro lang sa komitiba mo. But then, that is very vital, and pera dyan sa ano pang pinagkakaabala ni Ma'am Carol? Kuya Mar, ang saro pa pong komitiba ko is the Committee on Health and Social Services. Health and Social Services. Opo. Nako. So, monitor ta together with the Executive Department, kang PGA, kaya ni Governor Noel Rosal, and of course, the Provincial Health Office, ang satuyang mga provincially operated and managed hospitals, Opo. RHUs, CHO, tsaka po dakulon po kita ngunya na pigki-create na mga ordinance and resolutions kasi we are transitioning now towards the Universal Healthcare Act. Yes. Opo. So, pigsi-centralize na po ang buong probinsya na magkaigwang health services po na nadi-disseminate po sa hababa. Yeah. And then the sharing of all the grants, the proceeds from the DOH, the PhilHealth, nadi-disseminate po sa gabos na mga LGU. Yan, na maging ma-include yung gabos Yes, na provincially managed hospitals na makalaog kita duman sa zero balance. Yes po. Zero billing. So, happy to say man po, almost all of our provincially operated hospitals, nagzi-zero balance man po kita. We should, though I'm requesting everyone na sana mag-member po sinda sa indang yakap. Ini po is a national law na kailangan mag-member po kita sa tuyang mga government hospitals or any private hospital, RHU, para po makuata ang mga benepisyo po every year. So, igwa kitang maintenance medicines, 20,000 a year. Sayang man po. So, gabus po kita dapat mag-member. Ayun. Garon, nabawas-bawasan na sa mga reklamo. Babawasan po, so nagagamit ka national government. Nabawas-bawasan na sa mga reklamo. Babawasan po ang income kang PhilHealth. Nakikisabay sa national. Anyway, sabi nga ni Kayan, kaya pala may warning si Governor na may stern warning siya sa mga empleyado sa mga ospital na naghahagad ning bayad na pwedeng magampang ng penalidad. Yes po. That is a very good warning from the governor po kung sinabi niya po yan because technically dapat pag hospital dapat zero billing po. Yes ba? Okay, Ma'am Carol, nice having you po sa program. Sana hindi ito ang last. Hindi po. And Just from time invite to time, me po from time to time, pag available kapag Saturday, dumang kita sa programa ni Father Momoy. Sige po. Sige sa Boss sa Kang Kapalibutan program every 9:30 to 11 o'clock man okay po ito. Po. Yan, basta kunyan, basta buwilo ka po. Iyo po, Kuya Mar, anytime po. Magayunon po kasi na meron mga program so that aware man po ang satuyang mga kababayan here sa Albay na
duro-diretso po ang pagtrabaho kang provincial government of Albay together with the governor, Noel Rosal, together with the Vice Governor, si Diday Ko, and the whole Sangguniang Panlalawigan of Albay. Being the committee chairman of Health and Social Services and of course, Committee Chairman kang Power and Energy. Dakula pong tabang na gabus po kita daga nagtuturuang-tuwang para po makapasar ki mga ordinansa para po sa ikarahay po kang probinsya kang Albay. Yan. Magayon yan na nangyayari ngunyan sa Sangguniang, no? Setting aside political indifferences. Yes. Saro lang ang talagang sa indang primordial na objeto is makatabang kita, makapagservis sa mga kababayan. Yan man po kuta ng kahagadan, Mima, na sana even if tapos na po yung election. Correct. It was only one day of our lives kang 2025 and I hope na trabaho na lang po ang focus. And we want also the followers of the different parties na sana dahil na magpara-create Correct. key division and sana working together ang maging focus kasi ang kailangan kang Albay is development, modernization and kailangan support of everyone. So being divisive po, Kuya Mar, mapagalon po magtrabaho kasi magabat sa kalooban na igwang pirmi naguguyod po. iyo po pangiton man sabihon pero baho po magayon ang crab mentality. Yes po. Okay, Ma'am Carol, Board Member Carol Siga. So, yan. Ang sa imo po tabi na mensahe sa mga taga First District asin sa Gabusta, sa mga taga-babayan nato dito po sa probinsya ng Albay. Thank you po, Kuya Mar, for inviting me here sa program mo. Ako po si Board Member Carol Ziga. Shout out po sa mga ka-First District po, na mga kapadaba ko, mga kapamilya, mga barkada, and of course, sa Second District and Third District, dakulon man po kahit dyan ng mga barkada and of course, mga kapamilya. Ang pirmi ko lang pong pagparumdum sa gabus po ng mga Albayano, mag-ingat po kita ngunyan, duro-diretso po ang pag-alburuto kang mayon, and being the Committee Chair on Health and Social Services, magdara po kita kimask para po data po nahihiling ang mga particles, ang mga sulfuric ashfall. So dakulong po ngunyan ang naghihilang po ki asthma, rhinitis, allergy. So to protect ourselves, magmask, and of course mag-ingat mo po kita sa dengue. Ito po kitang medyo mga pag-increase ki mga dengue patients in the First District and in the Third District na po. So mag-ingat po kita sa mga namok, dahil linigan po ang satuyang mga harong, dahil mag-imbak yung mga tubig na haloy. And of course, gabos po ng mga Albayano, ang hagad ko po sa Indo, of course, continue to pray the Oratio Imperata to protect the province of Albay. Iyan. Mga tugang Board Member Carol Siga, dito po sa programa Aramon Yato. We will be back. Mga tugang, medyo mahaba po itong parada ng mga commercials. Mga tugang, oras nato 11:45 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta. Pati mga lab test.
Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Thank you very much. Mga tugang, balik po si Papa Mar. Sabi ni Erlinda Memorasyon, good job po Ma'am BM Marian Caroline Luis Sigaso. Morning po sa Gabos na Paradangaw. Tiriman si Nati Bornigla Regalado, good morning po Board Member Carol Siga. Iyan, alright. Sige po Tabi, salamatong kay Board Member Carol Siga. Nasa na mismo nagdigdi sa tuyapong istasyon. And thank you sa mga pig-impart po nito ng mga informations na yan in regard to pig-gibibilog po mga tugang na renewable energy. Clean and affordable renewable energy o CARE Ordinance, mga tugang para sa probinsya ng Albay. Alright, more developments po kayan sa mga susunod mga public hearing. Tawan na po nindala niyan. Bueno, balikan ta si Jimmy na salita. Ali po dyan sa iyo, nakabot na karoon si Jim sa sityo, ano ito? Chief Jim, please come in, Chief. Yes, Director Mario, na ako sa sityo Sugong Barangay Purok 5, kan Barangay Lawod, Kamalig. Yaon digdi na po niya to so mga members kan na EOD, Explosive Ordinance Division na hali sa Albay PPO. And yaon sumobile and igwadig disindanin so K9 dog, tama sir? Okay, so makakaroon niya mga kahagilap kita. Ayaw digdi sa Kamalig PNP. Ayaw naman digdi ta for seguridad digdi kan kung paano ini dispose o kaya alion digdi sa lugar kan panangyarihan. Makagilap kita ki makakaroon sa pangaran po nindo. Live kita sa radyo sa DCGB. Ika na po mag-identify ka sa imong pangaran. Si News Director Mardila sa Angkor po. Hello sir, good morning. Magandang tanghali po sa inyong lahat, lalo lang sa mga nakikinig. Ako po pala si Police Senior Master Reynold D. Salva Miraflor mula po sa Albay Provincial Exclusive Ordinance Disposal in K9 Unit. Bali po, na-recover po namin itong tinatawag po na OXO, Unexploded Ordinance. Ito po yung tinatawag na 1,000 pounder General Purpose Bomb. Kung matatandaan po natin, nung panahon ng hapon, yan po yung mga inuhulog na bomba, na mga hindi po sinabog. Napakalaking po ito, na-recover na po namin, safe na po namin, natalian na po namin, at kukunin na lang po ito para itanggalin po namin para sa kaukulang disposition po. Ayun. Para sa disposal po. Ayun, buti na lang hindi na-trigger nung matamaan ng kunyan ng equipment natin. Buti naman po sir, hindi naman po tinamaan yung yung detonating point niya po. Opo. So anong klaseng bomba yan? 1,000 pounder? General 1,000 pounder GP bombs po or general purpose bomb. Yung mga inuhulog po sa eroplano nung panahon po ng hapon. Ayun, no. Yung malaki po. Okay, so anong magiging disposition ninyo yan, sir? Dadali na po ninyo yan sa inyong office? Sa ngayon po, inintay po namin ang padating na po ng lalong-lalo na po ang aming record chief po. Walang iba po na si Police Major Mark Moses A. Dabi po. Pipick upin po yung kukunin po yan dito ng truck po para din po doon sa Camp Ola at pagkatapos po noon i-dispose po namin kung saan pong area na po. Ayun. So ano yan? Personal assist active ba yan? Active po ito. Buti po hindi tinamaan yung warhead niya, yung yung detonating po niya po. Kung halimbawa tinumaan po ng bako, may tendency po na pumutok po. Ay, salamat sa Diyos at hindi naman. Okay, sir. Ano po ang mensahe nyo sa mga kababayan natin na mas paso, di ba? Makatagpo din ng mga ganyan din. Anong dapat nilang gawin? Ipinapaalala ko po sa lahat po na ating mga kababayan na kung makakakita po kayo nito, minsan yung iba binebenta pa sa junk shop, ay ipagbigay po agad lahat ng kaalaman po sa atin para doon po magkaroon po tayong safety po natin. Hindi po tayo mapareho sa ibang lugar na yung iba pinukpok po ito, inasitilin, nag-cause po ng explosion. Kaya kung makakita man po kayo nito, malaki man po, maliit, report niyo po agad sa pinakamalapit na tanggapan ng yung police station at lalong-lalo na po sa amin sa Albay Provincial Explosive Ordnance Disposal Unit po. Nakabase po kami sa Camp Ocean sa Albay PPO po, sa Barangay Santa Cruz, Ligao City po. Hapa. Master Sergeant, salamatan po maray. Okay, paano na-discover nga ito, sir? Actually po, ito po ay na-discover dahil may ongoing construction po dito sa area.
Opo, may project po. Sila po yung agad napagbigay alam po agad sa amin. Pag ito sumabog, sir, ano kayang tumunaw ito, tunawin ng isang komunidad? Sa laki po nito, malaki po ang tendency na malaking pinsala pong may dudulot nito. Kasi kung makikita niyo po, ay 1,000 pounders po, almost 500 meter to taas pa po yung radius ng safety distance po nito. Kaya delikado po, lalong-lalo na po dito, may malalapit na bahay, buti po, hindi po sumabog. Kasi kung sumabog, magkakos po ito ng malaking aksidente po sa mga residente po dito. Ang description, sir, anyway, dahil ko pa nahiling tabi, Director Mar, ano pang description tani? Ano po siya, yung okso, napakalaki po siya. Opo. Siguro more or less 2 to 3. 3 meters. Opo, malaki, mahaba po siya. Tapos ang haba? Higit isang dipa. Matindi. Parehas po sa binitayaan na na-recover. Sa may 2019, doon sa may tulay po, ganito rin po yun. So, may nakwad. Oo. Last year. 2 years. 2019. Ay, okay. So, pag detonate nito, sir, sa paano pag detonate nito? Dinidispose po namin to na doon po sa mostly nung mga nakaraang previous disposal po namin ginanap po sa Bula sa Barangay Lanipga. Kasi malalayo po yung mga ng bahay, almost 2 kilometers. Medyo safety po pag dinispose po ito. Pinasabog ito ninyo, parang yung marianig pang lupa? Opo. Tapos malakas po yung shockwave nito. Halos minsan 1 kilometer, inaabot pa yung shockwave ng nito. Uy, mabuti walang nadisgrasya, hindi po mo sumabog ito, Opo. Okay, thank you so much, sir. So, pangalan ulit, sir? Ako po muli po. Ako po pala si Police Senior Master Sergeant Reynold D. Miraflor po from Albay Peco po. Okay, thank you so much, si Sir Reynold Miraflor. Okay, pangalan itong mga kasama ninyo, sir? Yung akin pong kasamaan, akin pong assistant team leader po, walang iba ko po, si Police Chief Master Dance Emil L. Miranda. Ang aming pong canine handler, walang iba po ko si Police Staff Sergeant Randy Elieno po from Albay Peco po ulit. Okay, so yan tabi, Director Mar, ang kompleto ng follow-up with regards to this na nakuhang considered vintage bomb. World War II. Panahon ka na hapon. Yan tabi, Direct. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon exclusive. Halidigdi sa Barangay Ilawod, Purok 5, Sugong, Kamaligalbay. Jimmy Nasalita, DCGB News. DCGB on assignment. Thank you very much, Chief Jim. Mga tugang, dagdag natong istorya yan. And salamat, thanks God. Salamat po sa, Provincial Explosives and Ordnance Division, PNP. Okay, dugatan natin istorya. Si Karen Alan, nandiyan pa? Wala na. Nag-exit na si Karen. Maduma na pa lang kita. Oras na para magpaaram. And sa pangalan po mga tugang ni ni Kuya John Kasubago, ngunyan si Chief Ramir na ang kaibanan ta. Condolence po pala sa pamilya ni Kuya Manny Tutanyes, sa pagpanaw, pagkagadan mga tugang ni Eman, ang bangkay yan po sa Barangay Biga sa Arong Puninda. Ang sumang gusto mong magduman, pwede po na pagkalampas po ng tulay baga dyan sa Arimbay, mayroon dyan na Petron Gas Station, o yun po yung landmark, may papasok doon na kalsada. Makikita po nyo ang mga may ingramada duman, ay may tent laro duman pag nagralamay. Pasya na lang po tabi, and condolence po tabi sa pamilya Tutanyes. Okay, so sa endo po ka boss, mga kabayan, ako po ang sunod lingkod Mar Dilada yung iba Sadit Sana Melodian. Thank you for giving us company. Good morning man kay Engineer Dante Baclao. Thank you sa maray na music. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay